Quiero. Yo me traeré. Pati ikaw. Color po. Okay, nakulit. Kaya man akong Ilagay ka, saran mo yung pinto. Wala nang dati yung color. Diba, nakadumi ko. Sino ako? Ako na maupo. O, galit na. Sige, ibo na pangat na ina. Sa gayon ko. Pupa ka. Sige,
Gabi na bubo. Kailangan mo nga dyan bubo na may laman.
Present tayo, friend. Sino lang tayo, friend? Tara, tara. Wow. Ilaw. Ano na lang sa'yo? Bobo.
Ay, sayang. Pwede sarang yelo? Yelo sarang. Mamera? Cinco? Cinco? Ilan po ito? Lolo, teka lang, teka lang. Teka lang. Ah, Fred! Fred! Mahiro pa. Diba po Red Bull? Wala mga dyan o. Ilang yelo? Pero double na yelo? Lima daan? Yeah. Fred! Fred! Ano yung nakaano ano kahapon? Sige na. Bili. Iyo. Iyo. Angon. Iyo. Para ba ako? Mga pinali. Ikaw pa napakalayo. Ito. Ito, no. Iyo. Fred, saan tayo, Fred? Ikaw na bala, ikaw na bala. Ano yun ang nagpapalaran mo? Kay Bobo? Ah. Fred, saan tayo? Ikaw! Baba na! Baba! Napindot lang. Fred! Ikaw yung nakaano kanina? Ay, ano kahapon? Ako to boy. Ha? Dalaw mo? Oo. Friend mo na ikaw? Ikaw, friend? Patay natin. Tara, tara. Patay natin. Tara, tara. Tara, tara. Saan yan tayo? Nice. Bago ka, bro! Meron pa. Meron pa sa akin. Ay! Bobo. Babae, nagsanali.
Panalo na sana ko ba kanina? Na. Ano pero pag yaya na doon na kayo na. Wala ito pa na kumain na. No. Siyempre, yun ang napakumanin. Hanggang nga, no, kanya galing ka. Sabi na mo, Piso! Hindi to ulit. Uli na sa tito pa. Nagtata. Nagay. Kaya kami ikaw. Kapag masaya ka. Kwarta? Wala lang sa akin bala. Alam mo yung pinuton mo ang gabo. Ay, yung gabo. Yung gabo? Ano? Wala akong bala, Pep. Oo, wala akong bala, penge. Wait na. Dino, nilay ko. Saan ba? Inaan. Inaan. Ito mo, pinapuntis ko dyan. Hindi na ko nito. Taktak. Ikaw ako pinulot. Ito yung brother lang. Ito. Pre? Hindi mo pagano na sa... Ano? Bilala ko na pa. Ilang pinto? Ano? Birat, mapapatay na, bilis! Nauna. Balikan mo! Balikan mo! Bakit? Bisa yun o. Bisa mo? Kumak. Ini bigyan sa anong bigit. Mana sana? Down. Dito. Ay, madumalong ka. Madumalong ka. Pre, bilis! Pre! Mamatay na ako! May ka. Uy, ano na ka akin? Patay! Nagalit na ako na naman. Tingnan ko talaga, eh. Uli dua. Sorry. Sa akin. Sorry.
dito kawin mo. Paano nagdita? Gawin. Ako din, good. Ayan. Ito na ako, hindi? Hindi ako na. Look, mali. Yan. Mali. Mali. Nice na, eh! Hindi na ka lang naman. Ang mukha mo. Long drop. Huli na may balon. May balon. Anong ito na? Ba't di ka mag-pin? Bakwan. Ayan. Excited ako. Duwang kamot lang. Ako. Mas, tanggo. Punto yan sa daa. Taas. Tanggo, pre. Yes. Ow. Uyak, ano? Wala bang ano? Red. Helmet red. Nice. Bako. Bako yung blue. Perfect. Diba, lang. Ito mo ang tindo. Salamat ko ng malaman. Wala nang wala ganun ako din. Marami. Hindi ako uli na may flower. Hindi na ako makakapit. Wala kayo. Left, right. Yan. Patani ka nila ako yun mo. May flower. May tapos na mga pinay na mo po. Yes, I love you. Paano magagawa nung ay, buwan na tayo. Natawag ko ka dito magkalong. Ay. May ka. Hindi ka magparayo sa dito.
Doon ka mo po. Hindi ba complain mo? Tapos pag inay, alas lang Tika lang. Ay, sorry ko. Oo, nakita ko. Oo. Stop. Mga present ulit, maano. Sakit! Wala tayong buhay! Ako nga naman na yun, kailangan ako. Wala na! Wala na akong bala! Iba na ito ng tao. Uy! Wala. May iba lang itong tao. Alam mo, Magal, pagka wala ka dito sa concert, magalit na di mo pa ko ma-concert. Alam mo, kasabi ko rin wala ka. Gago, pre! Nakakatawa! Woo! Gago na
Yes. Diba? Nagduwang ng sigo. Uduwa na sigo. Di lang kita rin. Hindi ko nakikita. Ayun, nakita ko na. Hoy, sa'yo mo ini nga. Sa kuya ini. Sa'yo mo yan. Sige. Loat mo sa. Wala na kayo. Wala na kayo. Uubusan ako mo eh. Alis ka ka dito, Fred. Yan sarap dito mo. Galas ni mo inner ka. Ito pa. 1, 2, 3, go. Go. Ayun mo. Yan yung magkasamal. Ako nagsampel ka. Tawag matitita. Tawag na po nilong ako. Kahit sino? Ako ganaw ako. Lista na ako. Halik na sila ako, Fred. Bang. Ako sa break iyo. Ito sa spirit ulit ako sa break. Ito na sa red. Si break mo yun, si break ma. Oh, 1, then 2, then 3. Moy say mo niyo. Sa kuya. Spirit ulit ako. Wala yan lang ako ba? Malinis ako. Bala. Huwag mo na mapindot. Malus ka. Kaya ako. Ito lang. Malus lang. Plus ako. Ganas mo. Imantok na. Labas ko na yan. Ano pilit na siya? Kuya ko ha. Hindi mo mong handa mo yan. Ang maganda ko ako. Ano na ba? Bukuan. Gusto na toilet. Abo mo kayo. Ako lang kung lagi mo yung anak na. Tuming ka mo to. Sa kuya ang say mo ini. Sa kuya ito. Ini? Ako ini anak lang. Tapos na naman. Tagal mo saan. Player. Okay mo ha? 1, 2, 3, go. Wait lang, di pa. Ito lang. Ano lang? Last kamay. Last si Momoy. Last si Momoy. Ay, nakulit na. 1, 2, 3, go. Okay. Ay, yung W? Oo. 1, 2, 3, go. W lang mo yan. W yun. W mo. Ano lang? Look ako. Lahat mga kita nila. Una ano talaga po? Speed saan? Kuya mo X. XOS. Hindi. Dapat speed. Speed yung ako, mamoy. Ako. Ay, dyan kita makikita ka. Ika, ino. Kanila dito makikita.
pinipilit ko mag sa duwa. Yun, pare. Hindi. Oh. Ganyan dyan. Ang ganda. Oh, winner is. Ako naman. Oh, mana ko yung time na. Eh, diyan pa pa, pre? Ayak, naniniwala kang kaya ko to, pre? Ay, hindi na. Saan? Dito. Yan. Bago din ang tamaan. Saan dito? Saan? Saan?
Dito. Gago! Ay! Gago! Nice one! Nice play, nice game! Chicken dinner. Lahat, resort ko. Nice game, pre, nice game! Ha? Sige na, kakain na ako, pre, kakain na ako. Tama? Dito. Nice game! Tiga. Yo. Upo kasi kitang ina mo eh. Pagod, kitang ina mo. Bro. No. Magbabalik. Ako, nag-sleep na. Ayun, gagawin na doon. Ako. Mababot, ako. Ano lang, kikinig kami? Say mo, babe. Ha? Say mo. Can you read the... Parang ito, Uyo! Ano ba? Ito, no? Eh, basing nag-arano nga yun kapag nag-anulo mo ako karating mo. Hindi mo napawala. Umalis na ito kung nag-siko. Pero gusto ka nga, no? Gusto ka kayo malaman.
Dapat.
Saka yung ano, tayo na naman. Ano na naman ako?
Corn beef.
Netflix, kasi